Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, iri kalman laeng, ti pagkasalitaan ni Nelson. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tadamang pagpaguni kanya. Sir Nelson, ti maliyawak manong nemi. Naka-is-isam nga babae. Nga ora na nakaununeg, ti duwa kalid na manong. Namabay sa amat kadi unay nga na ornos tingipen na. Nga makaayo ti isam na manong nemi ket nakaununeg di kiti kalid na. Sa kasla gumaw-gawawa nga agpakpakaasi di kiti matana. Kasla saan nga pamilyar kanyak? Jack malagip no sino? Sino nga ta? Hala ni sir, anak malasin. Sino ka taya? Sorry ha. Tingamin ka ato na kita. Mamuk nga babae kat di ka mapag basla. Siyak ni Sally. Nakadado nga Sally nga alagan. Dapay Sally nga umayak susur naglaklakot ni siyak ni Sally. Tay kumadre ni Lobby. Mukon. Yung tsak yung baga tilagnagan ti Lobby. Di akpat malagipan, sir. Ala, pag pinustahan ta, nilayang Lobby't malaglagip mo, takasano. Umay kay Jabalay idi. Sa diri pangipakpak niyam kayong kuwana. Malagip mon? Malagip ko na. Oh, kumusta kan? Gusto, sir. Di ka matumabing. Ay, hindi ka matumabing. Di ka matbumakit. Bakit ako? Maruto mo na yan? Katab ka makini ko madre, Lubi. Marutaw ni Lubi ta na yan? Mano nga taon nga chicks mo suna. Sakpay nga nag-asawa. Amok ba't ipakasalitaan nyo kahit? Amay ka, hanggang dito pag inistoryaan ta. Amay ka. Notice sir, indag snack. Nakamabay mo, sir. Anak may bagay nga makikuyog ka. Ano ko mga saan nga may bagay? Sa sinok ko ba? Siyempre, mga opisina ka, executive ka. Dito tasyak. Agaw baraklat tani. Natoy, siyok ta tiyandaan. Ayun ta, kaluputan, sales lady. Basta, ito natan. Nato, sir. Allah, guyo din nakpinis, sir. Manong na yung Jack amuno apay. Jack amuno apay nga, pilitek, nga sumurot kanya. Kat sumursurot mo manong. Aging nga nga saan mo agoy-guyodo nin, ngem, inakbayak ket di. Kat inrakos na matitakyag na itibagik manong nemi. Hala sir, apay maten. Tapay, sana ka di may karikan ka, ngakbayang ka? Ay, kasakti saan nga may kari sir. Apay, kumusta kayo nilakay mo? Nabayag kami nga nagsina, ha? Kadi? Nabayagan. At dapito nga tawanitan. Di, sino Martin, kasukat na. Awan, kakasyak lang nga. Remedyo, pagpaadal ko karigid duwang anak ko. Kaya nakasuportahan di asawan. Binabayaan na kami, namin pinsanan. Apa nga min? Tsaka man mo? Hindi makakita hindi nalaplapsat kan umuping ang siyak. Tayo dyan. Nagloko mo ten. Dito ang kinapindas mo. Adala wala sa pulan lakay mo kang ka. Alali sir. Sige nagtukan. Apa nga dito tinang ipanam kanyak. Nangina dito eh. Nangina dito eh. Special dito eh. Kapot special ka para kanya. Allah. Hanggang nagreklamo, okay? Hala, sir. Kasla mo libagbaga nga. Kuwin, noon niya ti adda ti panunot mo. Iso. May karkari ako marot kang ka. Nagwapo ka. Ay, kumusta ka matan kini kumadre? Kumadre Lobby. Awanin na, si kamadlag ko na nga manipod din nag-asawan kat insarding min. No, inanak mo pa iti kasar ida, nakalukluk ka, sir. Apay.
Kapag naluko ha. Katuhin, dagiti chicks mo nga babalasang no gasawa dan anak kami dat kasar. Katuhin na. Nga na kumadagas na no anak kak ti kasar. Di kinarelasyon na kidi. Hala. Manumat anak da nga takin ni Kwan. Okay ni Danny. Ada wala kami nakasyon yun, sir. Gor katagur dat pa lang. Gor dat pa lang. Katagur ore da waiter. Kinapudno naman nun na mi ket gusto ti bagbaga ni Sally. Ada hindi kanina relasyon ko nga lobby tinagan na manon nemi wine. Nakaratuar idin ni lobby manon nemi ti college ket siyak tinang tulong ken kuana nga simrek ti trabaho. Gabot akras ko isuna ket kamukpet nga batpategnak manon nemi na chicks ko ni lobby. Ket gabot ak kumadreda manon nemi kini Sally sa dyan ko ati papapanami iti balayda. Nabid na pa iti nga nag-asawa manon nemi kini Danny. Danny sa naga 91 saan. Ay, ni Eric. Kat sa dyan balayda manon nemi sa dyan kami nga papas kini lobby. Bigat. Sakam tumangal daw sa dyan. Malpas pangal daw makapalpa kami. Mansumanin. Makalibre kami manong nemi ti hotel. Ken kayat ko manong nemi ti lugar dasali kaputan na pariir. Adada ti asidek ti karayan manong nemi at tapay di kondaway nga agawis ni Sally ken ti asawa nang agbuburak kami ket kaduak idi ani lubi. Manong nemi gabutam adamat idi nasarakan ni lubi nga nakasagana nga mga asawa ken kuana. Inariakon. Ibatan na konser ko na. Ngimanakan na kami ha. Okay, ano ka? Kaslaw na nyaman na kanya kidi, manong name ni Sally, siyempre, at na ni Lobby. Ngam nalapsat ni Sally, manong name. Huwain. No, walat asawa, mamula ako madrin na Lobby, siya ka chiksik ko na kumangin, at wat asawa na. Najak mariro, manong name, namin talo lang, nakitak ni Sally. Huwain. Abutan namin talo idi manon namin na pang kami iti balayda. Ita, nagkita kami. Agmimirienda kami manong. Kat naman nagsabat di kiti matami. Magusto ak laon iti isem na kat naunag di kiti kalid na. Aging ga sinalusot ko nga nila. Anya nga talaga ti nang sinaan kang kanila kay mo. Diyak nga rod mo, diyak nga rod ko nga ububing na Pimpinas jay nang isukatan na kanya. Sakit awan suportar na kaligituan ako. Di ka nga rod marigatan. Sama na. Kahit ko nga tulungan. Kahit mo tulungan kay. Ngit sir. Nelson ka naman natang kanya. Katang mo Diyos sir. Abay ko matulungan na. Di mo ka di kayat nga. Agkarelasyon ta? Allah, sir. Talaga ka ding aramid mo na ito, sir? Di ka di pala nagpating ka? Apay ko magpating ka? Aging ka nga dagkasapulan. Di ba kasapulan? Kasapulak ang nga manangarot mambaling ko. So ko na tuyak. Sa alang aragsak, 86, di pa ko ka. Tulungan ka pwede kita anak mo. Tulungan ka. Hala. Si asawa ka, sir. Kastamat kanya. Napya kanya kata awang kami. Si kangay. Sige. Hindi mo kayat. Saan ka mawali ang pilitin? Ibabawik nga rin din. Hala. Abay. Abay, babawik ko mo. Gamyaman naklakit din. Itiunag ko. Tukas tamayin ka. Basta lagi di awan ti ko ako. Baka no, agis skandalo ti asawa. Naramid na kumaidin na. Idida kami gani lobby. Man nakaawat ka din ni ma'am? Sige. Mayatak, sir. Nangrona idi. Naawang ko man ni lobby idi. Marman na kumedi. Kayat ko Iso nga na ikani siguro ita, sir. Nga itamat ten. Kat siya kin siya. Okay.
Alis tan tawar ti mangan. Tamadamdama, mangan tantumanin. Mangan tantumanin? Tadi mo kahit kayo mangan. At kinaanta. Allah, sir. Iti kasidgan nga hotel manong mi titinurong mi kenisali. Diya mo manong mi no anya tadakeng kuana tadagos na nga naalukoy tirik na. Nang naroon ako sa matmatak ti bakabuklan na, ti rupa na, ti kalid na, ti isam na, ti agpakpakaasi, gawawang mata na. Kasta mo na ti panagrugso-rugso tirik na kaman. Kaya ada kami niti uneg ti kwarto ti hotel, manunemi, tinangil kun nga dagos, tagsumbangan at pingping na, kahit kasta una hindi nakpanangamala, panang nanam kadagiti lips na. Sir, Nelson mo na. Nelson, nabayagin manong tawanan. Anjak narawanan ti kasto eh. Nangro na ka nagbara na kinibibig mo. Nelson. Kada kinibibig na, ititenged na, manong nemi. Sa ako inikaten ti blouse na, inikat kon ti bra na, kat kastaw na yan, manong nemi, di pa panagdedek, kada giti duhaman sana, iti baro kung namangig kong at ti asog na, manong nemi. Nel, Nelson, sir, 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 sir. Iyawa-awak lang manong naming ano at tao ti bangin nga kwarto maringguran lagi di. Nagringgur gayam da ito yung maromansaw na. Ngayon yan at dakmet manong naming akinaram ka magkinagat-kagat na gini natangkan nga paset ti mansanas na manong naming ta isut adada nga pagasugan na ako na Nel Kaslagas aso nga masaksaktan ngem naimas met iti panakasakit na. Naimas naganas nga sakit man. Kadadadamat nga rumugrog so tirik na kini na nga klase ti asog ni Sally. Diya kung pinanunot manon nemi iti kasyang edad na basta ubing pay para kanya kat talaga nga mawawag pagpakaas si digiti mata na. Nabayagin manong nemi ko na manungan tawan. Rinagkat ko ni ti baba manong nemi dito'y matentin sublat ko. Oray na kastaon iti busog ko itay nga nangan. Ngem balbaliw man na mga anak manong. Saan ko nga pinanunot no anya tinaudi nga panangbog ko na manong nemi. Naimimas naraman ko na kadagpeso. Sa Nel, oh my God, Nel, Kaslag dadamo na ito nga babae, manong. Gapo ka dito talaga medyo naglunit. Iti kabayagan nga awan ti simrek ket naglunit. Gapo ta di sir ko ti dilak manong nemi kasla marigatan. Imimpilit ko kat Sir Nel, Nel, Maganasan ak unay manong nemi magustuak di kita klase ng dialogue na. Yun adagmat manong nemi kat uray ako las sinarapa, duwa nga imak tinang sarapa ti patong na sa ko yung pangato tapno alalis to manong nemi nga makan ko. Opo isurot namat nga ipangato manong nemi. Nel, Jack pulos namnamain manong nemi nga mapasamak iti panagmaymay sa debagimi. Iti komadre, iti dati, manong nemi nga chicks ko, nga nilobi. Nagunakon manong nemi, di mapanak iti balayda, at sadyay manong nemi, nga iparparking ko ni Dubi. Adamat iti panagkurso natak keng kuha na manong nemi. Mabaling ko kadadamat ni Lubi, itatawanin ni Lubi, awan damatan kinilakay na kat ne. Anapay nga rod manong nemi,
Manong name yung pangatukon ti olok ket na dagasag manin iti duaman sanas na sa ko inamalan na kiti bibig na pangisumot manong name yung agbatog ti pusong ken pusong. Simbreken manong name tinalikudag ken narungsot nga kubrak ket oh Nelson talaga nga mawaw manong nairut manong name kasla naglunit ngem naglukay manong nemi di sudsudak iti kas taunay sudsudak no sudsud manong nemi mapanakon ko na ket jakpay nakatenga ket kinayat ket nakngarod ti oray la manong nemi oen manong nemi nagpapas kami ti ragsak kani sali ti unos ti tallo nga oras nakaslawang pulos ti sarday na kasla kayat na tagabrut. Tano kasta nga kahit ko taginanakit umlay ni armas. Mapana matriingen manong nemi. Manakapawad na koldi-koldingen sa nanto'y sakmol. Kaya may atuhan na tanang arod. Riingen na madjariknak manong nemi kit kapigpigsaan. Adya kun mabilang no labsag tag sao manong nemi dya kun may bilang. No may kamano ni Sally kanagiti nagbalinan nga karelasyon ko. Laksid kinipaket ko. Iti sakbay nga rumuar kami niti hotel manong nemi. Inalak ti wallet ko. Nang tedak ti 5,000. Oh, apay na ito eh. Kaslak mo lang GRO mo ito nga bayadan na. GRO ka nalak-nakalo ko. Ha? Manula ang team. May isang barapain ti GRO. Pati GRO, maram-ramanam. Haan ka sa tibag magada. Special ka, isong itad ko king gadeto eh. Adan to ba na yun? Nagkasta ka na itong aldaw, Nelson. Abay, among ka tingang problema at ti kwarta. Kagnadan. Nagragsakak pa eh. Ang buenas ko naman, nagsak ka pa eh. Owen, siyempre, naglaing ka. Gusto kayang tis istorya edin ni Lobby. Nga niya, mamin ano isuna. Kahit mamin ano ka lang. Naglaing ka nga talaga. Naamukla ko ma, hindi awang kayong kinilobi. Sinapol ka ko ma. Tawang kami matidin kiniya. Lakay ko. Di nakaadota ko maitan, di ba? Unang awang matagpaot nga karelasyon mo? Depende. Nutbalasang ti karelasyon ko kahit nang gasawa. Di pating kakamlat na 2, 3 nga taon. Malaksid kinilobi idi adapay sa Bali. 3 da idi nang gagandaan. Naglaing kan. Mamagaganda mo ti 3? May kapat ni misis ko. Adapay mapagbagi ni misis mo? Doon na asang salud-sudin. Siyempre, i-reservak mo dito para kang kuwana. Naka-schedule mo. No saan mo nga schedule? Isunumat no katiba ng schedule ko ka nagiti other woman ko. Saan ako mamating ang takaskin ka, sir? Kas kanya-kanya. Naglaing ka. Kaslasang ka nga map-nek. Nung kursunada, sigurado. Ano nang kursunada ang ngawad kanya? Kat ni apay din ang kinursunada, idi ubingak pa'y. Di damot ang kita. Huna tadamat ni Lobby. Sa damat lahay mo. Kapay, awan chicks mo nga asawa na. Ada. Saan ka mga paot? Dela balasang pinapaot. Saan tulag sa radigan ng kasawan? Kahit nung pagkarikan tang kasawa, kahit nang ang subya kang kamayat ka, ada na pasama ka na kasta? Habig ko tawag ka, sir. Diyan ka matanda na nanda. Ima mo, nung nalpasak namin ng kadyakong kayat. Ha? Kasla kumaking ka. No, ada sa Bali nga makarabahanan kang ka. Ore ada imun una. Di kan kaya. Do kasi no kung mga orod nito sa Bali,
No kasta nga ron kitagpaot ta. Tulungan na kamang paadal kadagitan na ko, ha? Nel? Sige. Ita nga ron. Intun ka anong ord manen. Tin mo kanyang cellphone number mo. Tatawagan ka. Mamin ano iti makalawas. Maminsan di makalawas. I-schedule ta. Gusto yung aldaw, Maria. Ibagak to, basta itad mo kanyang cellphone number mo, okay? Okay. Kat inarakop na. Pa-extend mo man ta oras. Loko ka. At the appointment ko di 5 o'clock. Saan ta mapanmangan? Mangang kantulatan. O gaga, nayunak na ta. Pagbalik na ka 6,000. Oh, man, Alison, I love you. I love you too, Sally. Sige, intan, nagsukatan. Manong nemi talungal daw, tinapalabas, idiagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok, manong nemi? Adag iti opisina, pagbagiso manong nemi, nga rumarak kumainin. Tapasado alas 5. Hello? Hello? Sindetoy? Siyak ni Lobby. Lobby? Los Biminda? Yeah. Nakatawag ka man. Kasi nang alam cellphone number ko. Inted ni Sally. Nagloko tayo dyan. Naman saan ko lang natawagan na. Katuan na ipumbok na yung number mo. Nagsalita kami. Inistorya at napasama. Dinawat ko keng guwanat sa cellphone number mo. So yung tinawagan ka. Ano yung itat masapol mo? Aping ni Sally. Aping ni Sally nga. Aping isuna. Ti chicks mo. Abis na nga siya. Kandati aking ka. Di kang katawa kasta, Ninong. Na, Ninong ko ng paya mismo. Aping nga ni Sally. Kit isot makasapol. Apa siya, kanak makasapang kumasapol. Kaya naman nilakay mo. Ninong, kita taman. Loko ka nga takot. Nakalagip ka man ng peso. Kagkanahin ka ba't malagлагip ka? Diyak lang mo ti contact number mo. Tari dating mo susarem ka daw mo ten. O mo ti mabaling ko pagsaludsudan. Mabiinak ba nga tumawag ito opisina. Alan aninong. Tilabagbagam. Alan orek at paspay man. Guro orek dito eh. Nutoy. Di dati di nga pangururayakan ka, malikit mo. Dita? Kagangaw ka. Nagkagangaw, Ninong. Alan, Di mo lang malagipan, di pa nagpapapastay di. For how many years ko? Sa bali, hindi sa bali ta. Ano sa bali? No ko nam nga, kasla saan nga bimakit ni Sally, mas pa'y kanya. No kayat mo ni Sally, di adad ako mga kayat na. Naman? Suro ko ka, hanggang mabalin. Madasam ng dinakpagusto man. Ang ipangtaka may loko. Wala na, Ninong, may ka na, Ninong. Kasi naman kasasalita ka, basta orayin ka, ha? No, di ka maoray. Within 15 to 20 minutes, makita. Tawagak ni bakit mo. Kinibagak nga dasali ti biyak mo. Kasla kayat ko ti mapan manong nemi. Dagtartarayan ti kotsek manong nemi agturong iti dati-dati nga pagkitkitaan na pagsinsinarakan mi iti kinilobi. May mawag manong nemi ni Sally. Yung sarting ko ti kotsek tapno. Masong batak. Mahikatan no mga no. Hello, Sally? Hello, Nel.
Abay, Nel, please. Abay, umay ka man dito sa ospital. Kasi nung sa ospital, natay borodak ko. Anong problema? No. Kasi saan nga kaso dagiti doktor isuna eh. Ito nyo, public school, government school, government hospital. Guro ka. At ako mapapanakit. Sino? Magasinara ka kini lobby? Han. Tinawagan na kan? Uwan. Kaya niya, magasinara ka? May ka dito, siya tumayam, please. Kasi bulag tulong mo. Please. Sige. Sige. Kumain ka rito sa ospital. Sige, bye-bye. Urayan ka. Ita na takon manong naming inedtip ti cellphone ko gabot amok nga tawag lagi din nga lobby. Yan dyan pang tana manong naming. Tawagan na kano ni bakat ko kat ipulong na ti may panggip kinisali. Muna ko mga orti number di asawa. Kasanula muna. Dapat padag ti barang tulong ko kinisali. Kinunak manong naming kadagam niya na makpagid di Tanay na iyadayuak. Delikado manong. Si asawa. Sa mesa. Anak ko ti kasar. Oh my God. Nakaya mapanaklatakin ni Salid na makatulong akpay manong name. Tano, ni Lobby ti Sublianak, saan ka makatulong? Diba? So, napimpinas to, orang basol ka, no, da maitulong mo, diba? Hindi makita na ko ni Sally manong name nagdadaras ng si Mahbat kat imbarakop kanya. Magyaman din yung sinastam daka. Naday, ayan na natin anak mo. Ando to, isang daging kaskaso. Anak kinuha na. Basta latan, aglala na kita matana. Sa damagig, marikrig na nagat, nakapsutak ko na. Muntawan 15 years old, balasitang. Agpurchir ton. Nanat-nangan na. Jennifer. Hello, Jennifer. Hello, Sir Kunam. Hi, Sir Kunam. Anak. Ni Sir Nelson Sona. So, makatulong ka rito, anak. Sir Nelson. Nurse. Mabit lang, nurse. Sir. Api, saan nyo ikaso na ti pasyente? Ay, sir, ado kami ti pasyente. Sino naka-duty ng doktor? Imbaga naman nung inlokat ko ti cellphone ko. Amamuk na ito ng doktor. Ang cellphone number na kanya. Tinawagan. Hey, yes. Pare Nelson. Doktor, sige kami naka-duty to hospital. Ay, siya kang peso. Doktor, please. Pag-asakaso man na ito, anak. Anak dito ko Anak ti chicks mo. Anak ti pasyente nga. Anak ti ina, siyempre. Nabay ka na ito yun eh. Anda ka na 2 orasan. Inutuyan mo ka di. Imbagak man. Nagdadaras nga may. Doktor, thank you. Pare. Kung kami, talaga atot pasyente. Ito within 2 hours. Sa karoon din may ka. Kapukin ka partner. Kara-kara. Nurse, kulat mangyabag ka doon. Manong naming kaso dan ni Kanda Tisuero na kalpasan na manong nami inexamin ni doktor. Doktor, anak kasasad na. Ito yung sunod asawa, inana. Siyak, doktor. Ita kadilahin nga maobserbaran nyo kastoy anak yo, misis? Ada obserbasyon ko keng kuha ng ikan-karigatan ng ID man, doktor. Kapatabisi man. Kan matlaw ko matko kay suna. Sungas siya. Obserbaran ta ka na ito'y masungan kang patnag. Intun bigad, mamon ito. Ipakatan tayo iti injection. Kan nung aspagari kan ta, kaskas di sa nagbalaw keng ganun bigat.
Posible nga. Di atap ko nga nasakit na iso. Kaya magkararag kayo, masapay ko mata. At pagbalbalyon sa lunat naging ganun bigat. Delikado ka ni doktor? Saan ba't makunang ang delikado? Nga miso na lang ta talaga nga agpaot dito eh. Nakaskasan na lahat. Magastusan kayo. Manong nemi na ipakat ng dagos injection kay napatumara ni Jennifer. Hindi tagring ti cellphone ko manong. Excuse me pare. Hello. Happy nga sang ka umay. Robi, amo ka din nga. Emergency nga dato sa ospital ti anak ni Kumadrem. Huwag gayam. Kumadrem ni Sally, di ba? Anong pagkumadrihan nyo? Ni Jennifer. Oh, iso masakit. Kahit mo sa kuwan? Ada ka to hospitalita? Ada. Inutoy. Mabiglaing, jakpe amo no mayakar to ti kwarto ni Jennifer. Nasapol nga napinastiyan na tapon nga sa takat hanggang marigatan ni Sally amang banday. Anong hospital ibagam to umahik dita? Umahik dita. Siyempre, may ilaw kumuntan kong kumadrek sa mesa. Anak ko tibunyag, tamasakit. May ngarod manong nemi ni Lobby. Hindi makita kiso na manong. Wow. Ni, napit na sumatlatara ito yung dating. Oh, wow. Nelson, ang takon. Sige ni Lobby. Kasi na kumaroon sa nga siya. Apa di ka pa yung naganak? Gato at anak ko. Nga ba yung mamintain mo di. Dak ba tayo ganak? Sa may sana na maayak man. Gabatan na ng mga sikaso ka nagitanak ko. Kaya may sa, darakal naman ito na. Humod Inaudin na lang ka nagita anak ni Sally. Gabata dua, idin ti anak ni Sally. Iti ag-asawa kayan. Si Mina kang kanyak. Insinan ako. Di mo lang mo nakasunod kasakit na pinangsinam kanya. Stay mo bulok. Makamit lang. Kasalitak ng kumantre. Si Morotak manong naimikit na ginara ko pa nagbeso-beso na kita kumandre. Kumantre. Orin ang lalaingan. Obserbahan daging kanon na bigan. Kaya tayo nga sa anak mo. Matadya balay ang problema king kuwanat ang muna taramidal na. Kaya siyempre, kasapulang ti kwarta pagbayad mo, di ba? Kapilitan na. At ututang ko ni, sakmo na umutangan. Kaya yung paglakit din tada ni Nelson. Buhay na. Sige. Ngayon kumadre ha. Sa bubukodan ni Nelson ha. Magbubukodan. Kahit mo sawin, isang pa mga nata, maging nalpas ka kakudan. Nadalawat asawa mo, siya kay. Awan asawa na. Nalalay nga amang ni Nelson, kung nilakay ko. Amo, babawi ang kini, no, api nga, nakiasawa. Diyak kumalata, inturtuloy nga, nagbaling nakatsik silatan ni Nelson. Kahit ko iting nasublianan, nga diyak matang makontak. Imbaglagi din ta, namon cellphone number na, kinintad ko, intad mo kanya. Ay, ano pagsasalitaan niya, kumadre? May pagkab kanya? Nelson, no problem. Ano kaya't mong tagawin, mabali na kamlatang niya bati. Katkatuwag ni Sally ang magbantay ni Jennifer. Sige, panaw kayo nga roten. Yung kinamakam manong name ni Lobby. Hoy, abay kayo mamakam ka? Nanging parang kayo nga kamkat kotsem. Chay, sige, hindi ka roten. Kapit sumurot ka. Hindi baga. Hindi baga. Sumurot yung takot siya ba? Tapagandaan na no, saan na po doon. Nantikan mo sa akin. Yung nagtungbalak manong name yung pinagandar ko yun ti aircon. Limugan ba't manong.
Hindi bigla ngarak kupen nga amalan di kitilips ko. Naglokohan. I miss you. I miss you, Nelson. Lobi saan nga mabalin? Aping saan? Nga puta datat yun ang tikotse. Pataraya mo na tayo ito hotel. Or isublinak tumatlang dito takad kaduwag ti kumandarik ng bantay. Saan mabalin? Aping saan nga mabalin? Pag gusto na ko na. Laklaklakan. Ninong na. Natumatikas ta. Ala na ninong. Manong namin. Napanakit din sa luksok ti takulap ni ti baro kong amok ti witness mo, Nelson. Sana kat iningato ti batok sana ni agagkan nanti. Uy, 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 ka. Nelson, I miss you. At dapat asawang nalalaing ka hanggang ni lakay ko. Malaglagip ko kang kanayan ni Castoni pa nagpapastay di bumabawi ka apeng aming nga nakiasawa no apeng inikbatan ka apeng sina ka sampay na lado ti amin ni Nelson. Ngam saan nakapulos ng pinayanod iti day tagundahoy manong inakal ko titakyag na nga mga arakop kanya kaninturon ko tirupa na amang agak inibarokong ko. Dusagan! Dusagan ko nakne. No di mo kahit basag, urud-urud ka. O papain mo. Bastos. Sika ti bastos loko. Talaga, hindi na kaya na pagustuhan, ha? Magipula kang kinimpakat mo. Hangko nga, iyang angaw detoy. Ipay-paysok. Ikipulo nga. Dito sumang petak dito'y balay, manong name sorry, sweetheart. Naladawak. Napi nga naladawak ka. An emergency, nagtawag ka niya kasapulan at tulong ko. Ito hospital. Ni Sally? Masakit na diya sa anak ni Sally. Agnagan ti Jennifer. Katsandang kaskaso. So nagpatulong ka. Niranran naman nga amamom di naka-duty nga doktor. Kanina si kaso da nga dagos. Yeah. Nakaamom. Adaman timawag. Lobi ka na't nagan na. Nagloko na dyan ang lobin. Huwag nga ron. Di ka pwede manon. Di manon alalis to nga di manon man tinamag. Ay, honey. Tun ka ano't pa nagpatinggam. Ha? Intun ka ano nagpatingga ka ko na. Ano ka matipatinggak? Saan mo na sa lutsudin pa no? Ano't ipatinggam? Ano't ururayam? Di pa nang doon sa king ganapon Diyos. No saan nga si ka mismo? Baka siya. Basta baka may sa kadagit ada talungan naktak. Ano ko man apa ko mga, ano ko magpakiramramanan nyo? Dagas na naramidam. Honey, para kanya kitsa nga dagas. Dadang kami narito sa sumukin. Nga ako matisaksak para paragsakan met ida, tulungan pa ida. Kapot na nga ito sweldo, sa gububra akpay. Sa adapay, at dumapay nga pagpapamataudan ti kwarta. Kapot ka titajak daw-dawatin ti sweldo, nga dapay ekstram, ikampo, kat para ka nagitay aramatin ti kwartam para itutulong ko ti patag ang tao. No, daman nagbaling ang relasyon mi kay ni Sally. Siyempre, nakatulong ka. Nakatulong ka. Gabota ka sa pulan na.
Kasano nga ro din Lobby? Hirak mo pa gamit kasar. Kaano rin ang pananganak mo kin Lobby ti kasar? Nga tinaging tugot. Kaano man ti okasyon nga awang ka Nga saan nga naskin pa nga duwata ti bapan. Honey, no kuma tinutupak na dyan nga Lobby. Dakasak, kunak kuma. Isod ka po nangarod na saan ko tinutupan, gapo tatak kilabasol. Nga dito ti puon no, api nga, nagtawag kang ka. Kasano nga amuna ti number mo? Dito ti ka mga sungbatan. Tas sinudsud ko kang kwanon, kasano nga amuna ti number ko. Sa mo dingding na dyan mo pa Gapo tagriri lang, tas saan ko pagustuhan. Kaya nagtultuloy kay Sally, agtultuloy ti panang tulong ko kenkwana. Anyat supapak na. Anyat subad na. Hanay, nabanog ka? Napanggat yung ospital, nabanog ka? Isartang na nato yung diskusyon. Awang pagtungpanan na. Kapag di mo kayat nga anugutin, kaya di mo pa kayat nga isarding teraramidem. Isarding mo, Nelson, sakbay nga makarmaka. Anya kong matipakakarmaak na kunak itinakam ko manong name. Kaawam met ti pinagsangangit ko. Awam met manong name ti nangibaga nga ulpitak. Awam met tinimbaga nga dakasak. No di kat ibagada nga nagsaya atak. At makatulong ak siyempre. Kas kinilubi idi manong nemi agbasbasa pailaeng katsyak. Iti nang ituloy nga nang pabasa ken kuana, nang pareduar ken kuana. Nga idi ta naggraduaran siya pati ng tulong tapno makastrek iti trabaho. Saan nga siyak tinangisina? No di kat siyak tinsina na. Nga siyak tinasaktan. Gapot siyak nga rin tinaisina. Nga siyak libaken manong nemi ngagsang sangit min editi kaungak. Siyempre, numabalin ko makat sa angang sina ti dalan mi. Tanagbalin matang napatigkat niya. Ngayon ko na nga di nakanukayat tagtultuloy nga kirida. Iso edi masarakan ng asawa na itama nung nemi insina na kon kat nakiasawan. Kat tanagbalin pa yung inayaban na kamay sa nganinong. Sa ita. Tanang sabat ti dalan mi Sally ako madrena. Nga ni sa alikat nabayagan nga awan asawa na. Nabayagan nga nagbalin nga single parent. Kat siyempre kasapulan piman ni Sally tiragsak kan makatulong keng kuana para karagitan na. Basol ko? Basol ka dito tumulong? Nangano na ita. No sa anak nga timulong nga napan sa di hospital, baka nuhan pa yung kuman asikaso di anak na. Nagkainda kami kaniya bakit ko karedi nga rabi manong naming awan tinapasamak. Wen, tanong kas tangad na mapasamak kada kami manong naming isut or orayek nga mangited itisenyas. No kinawil na kon, sana inyarasas, I miss you, I love you, sweetheart. Awam matisan ko panang pagusto keng kuana. Ori lipas ko kumama manong naming tinayita nga aldaw. Kaya no kayat ni bakit ko, pagusto ko Iso nga para kanya kit awam nagkurkurang kin nagliwayak iti asawa. Kabigatan na manunemi timawag aktibisin na imbagak amad jumaladawa. Tadi magasa kiti hospital manunemi na danon ko di kiti agkumadre dito. Di ka pinagawid. Kawid ak kuman. Nga madakamat ka. Di agawid kan. Kahit mo tutumpain ka. Sige, tumpain na. Manod bayad itong pata mo. Halaka lang. Api ko mo tumpain na. Api nga tinawagam ni bakit ka. Di ako gamit na pagustuhan. Nang orti na pasamak, namuan na sinalagan na ka, inapan na ka. O na niya taramidem. Nupanggap mo na karakin tinalasyon mi asawa. Kasta kinamertir ni misis mo?
Hanga martir ni misis ko. Manakawat lang. Manakawat. Gabot na manawat, mawatan na. Nagkarelasyon to idi, anat resulta na. Nataksan ka di? Natulungan ka. No ibaga ka siya, tikang runang nga nakapaadal kang ka kahit nalawang. Kan nang tulong kang ka nakastep trabaho. Di ba? Nakatulungan kang ka, naparagsak ka. Sa ita, padpadaksan na, uno, ipulong na ti asawak, tapno lang niya. Tapno marakarak ti pamilyak. Awan ng katiutang ng paganakim lobi. Wala, ito. Papesomet. Natulungan ka kalpasan na, di ka lapagustuhan, mangaramid kan ti pamuspusan kontra kanyak. Sorry. Nalpasan ka lang aminin. Talagang asawa mo. Sorry, Nel. Sorry. Sige, panahon ka pa. Kumadre, good luck. Nag-asat ka para kinininong. Sige, ano din, nakon. Saan ka ito numadis-dis mo, ha? Sige. Bye. Gabot na ikabilan ni private room, manong name ni Jennifer. Inarakop na manong ni Sally. Oh. Dati sa ospital. Sa sinaring anak mo. Nakatulog. Kahit ko lang yung sa tinanaw sa panagkaman ko keng ka. Nelson. Inteng nagnakan ni Apo Diyos kanya. Inteng nagnakan di langit. Tapay met. Siyempre, asino ko mga at ako magkasto nga mangtultulong kanyak no saan nga nagsawa ti dalan ta, di ba? Pag-asem, idel-del pa yun kumadar ti bagina kang ka, tapno tutupam. Ngayon talaga nga sa mo kayat, gapota sa anak na tilada. Gapota mahilig ako nga nagbabae o resisin nun, hamatan na. Nalpas ako ni Luby. Sa mesa, at asawa na. Diba? Kasi kawan asawa. Sikat makasapol, tulong kay dragsak. Di sikat tulong ha. Agyawanak Nelson. Inamalan na di bibig ko manong naiming ikat ni. Naaros direk na manong. Katgapot hada kami ti private room manong naiming. Ang abali makariingan di balasita nga anak na ko na. Iti suli, iti kwarto manong nemi. Dito ay nga napasamak ti amin manong. Inuksubak manong nemi kalpasan na. Nel. Nakalakpan la jarida. Nilak ko. Oo, Nel. Noon pibig sa makarindarak mo. Gapot ta indaras ti amin manong nemi. Binagkat kon isuna sa ko insalat apag pagisumano. Gabutag burmurdo ken jekwe panakit ni. Saan nga narigatang nga naipisok. Kaya naisabit. Naisabit manong nemi. Oh, Nel. Giyamanak tidimteng kay tibiyag ko. Sikan ti pa nakaabang di kiti anak ko. Sikan ti pa nakasawak. Saan nagto ko mga baybayan, Nel? Hanto ko mo. No. Manong Nemi, siyempre indaras ti amin isungasaan ko na kinontrol trik na. Nagsabat kami nga mismo, Manong Nemi. Nakimimas ka, Sally. Kasi nagmimas ka na kami gani lobby. Sa bali sa balita. Oo, nagitgata ka itan. Gamutan na yun ang titawan mo. Naimimas. Ni lobby di ang kagangganosan na. Aslan ako selpay lang. MC ka. Homo, nagpintas ti pa nakalutom. Nakaringan ti anak ko.
nakaringan ni Jennifer. Yung paglagi din na naisuotan, pero atan na. Kinasarita ka manong name ni Jennifer, kumusta ka niya? Pimintasin tiriknak, sir. Dikat kahit nasawan madamdaman at ni doktor, ha? Kitad nantun ti resulta ti amin ti observasyon mo. May tuloy ko man natin panang basak. Sir? Umay ka doon ito turpusa ka? Sure. Kapag hindi nga saan. Agpaala ka gayam ti umayag to. Sikat mang paala ka niya ko. Yung baga ni mama, diyak ka nung paalat o pagpaalak. Sikan to Sige, sakto. Ikaw anak, sir. Sir, anak ko pagka ba? Sige. Kinarakop ta. Sinipat ni Sally tibukot ko. Shh! Pay! Nuko! Pati anak ko. Ardang. Anak ko isuna. Di kami anak. Umang kami mamang. Tala mga rakop kong kung ano. Abang mo yung nga mailiwak ko daan ti ama. Sige nga rin. Ituloy na kinarakop. Anak kin ama lang ha. Aging kakaragitoy manong nemi kadda kami pailaing kaninel. Aging kakaragitoy manong nemi kadda kami pailaing kinisali. Wan manong, gusto ti ko na ti asawak nga kwartak, sweldo, kadaw pa kitay extra income ko manong nemi. Kaya ka po na manong nemi adda aramatek kapang tulong ko ta sisinuman kayat ko nga tulungan. Nagtultuloy nga rod manong nemi tinasyon mi. Kaya nagtultuloy tinak pa ng tulong keng kwa na para kadagitan na. Saan matan nga nang nugulgulo ni Lobi manong nemi. Saan matan nga nagreklamo ti asawa. Tayo ko na akong manong nemi no adda senyas na kat mailiw isuna pagustok man. It-idad ko man ti pagrebangat keng kwa na. Kaya kastamitan ka rin iti anak mi manong nemi nga dadaamin iti college. Dito nga rod manong nemi ti pagkasalitaak kadagyaman aklaunay iti anos mo nga nangibasa ket sabay ko ba tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biag kadag iti padak nga dimngeg ken nagbuyaken ka. More power to your program anong and God bless. Toy nga rod agyaman nga pagaya mo Nelson. Thank you ken ka Nelson.